Asa man din mo? Sa may gibulong mo? Asa man? Ito, mo gipangita na. Sa puntong ito, habang naghahanap kami ng taong deserving na mabibigyan ng aming bitbit na blessings ay parang nagbabadyang umulan pero hindi kami nagpatinag at nagpatuloy kami at hanggang sa Balik. Wala. Ay, mga adlaw na eh. Punta na rin sa mga. Asa dapit ko? Ay, sa lugar na lang nila eh. Kapalanas na. Asa man din mo? Ay, balita ako. O sa may gibulong mo? Ay, ito yung ala rin na eh. Ibilda Bangkyaw. Oh. Moron? Budo lang ko ito, no? Imelda Bangkyaw. Asa man? Ikaw, mo gipangita na eh. Ay, O sa man din mo? O sa man mong buwan ha? Pumunta na sa kukubay. ay, sa puntong to gusto pa namin sanang iprank si nanay kaso parang kinabahan siya so hindi na lang namin pinagpatuloy at nagpakilala na lang kami. ikaw. Laga? Oh. Manang nahaapil mang kuha na? Mga hapag ni Karna. Kailan? Thank you. Taga-asa man mo? Tagalasa eh. Lasira po. Ano kuha na? Thank you. Das na po may grocery na eh. Ikaw dahil na swerte ka rin na eh. Among nakitaan. Nasalamat. Ganit. Mayroon na eh, pero at least nakatabang ko yun ba? Salamat. Gikan din na sa mga viewers na ano, mga video na mo na eh. Salamat kaya. Ah, Kaibigan ko ninyo. Gani. Nakita mo kayong gawas ka na gini na oh. Sabi kong nawala ka na, yung pangita dito to. Nakuha ko na tubig na kuha na. Kung wala may tubig sa ata. Salamat kayo ninyo. Tapay kuan day na eh. Kuan gamay ra. Thank you. Ah, Kayo. Salamat Di ka kayo. na sa Ako mga- rin. Ihat na ninyo anihanan. nangita mo yung kanang kan baka nang deserving nga mudawat ang nana. Aw. Ang grocery. Salamat po kung nitagbuan ko ninyo haana. Gikan din na sa mga viewers na mo na eh. Kay mga tanaw niya to ako mga tao. Di isa gigan. Nakamat kaayos yun. Kay ako inyo ang hikitan haana. Sige, kasi Ginoo nga ikaw di mastangan na eh. Sige. Are you all my personal dreams? Everything you know is in your mind. So ngayon guys, nabigyan na namin si nanay tapos uuwi na kami kasi parang uulan na. Mahapit ang umuulan, no? Ngumit-ngit na ng palibot. So yun, nabigyan na natin. Kitang kita sa ngiti ni nanay. Yun nga, deserving siya. Sobrang saya. Oo. So salamat sa inyo nga nanonood sa video namin. At least nakatulog kahit pa paano. Yun, Kahit ginagmay lang. Maraming salamat. Share this video para marami tayong matulungan. Thank you. Peace out.